Welcome to my guys. Since Sabado man karon, mo tay sideline, way hatod, way delivery. So dinhiyan ta sa 2020. Ori na mo ay 2020, tahi, libre tahi. Sa mga chinilas diha. Nga nang giukang unang nga, alay libre. Atay na mo 20. Nilagay mo itay kwarta. Kaya ka bayad nga panahe. Sabi nang gida sayo mayom. Ay wala tayo lain gigamit, nylon lang pero mas nakatsara sa nylon kaya di mabasa. Ligon pod. Na sobra-sobra ra gud sa mga managaay sa baybay. Diretso lang nato, wala man tsara, nakatsara ni kun ay rugby na pandikit pero ate pandikit. Pwede ra diretso na. Kaya ang tapak nylon diretso tayo. Itong gamit niya may gayong inayong na yung Japon. Ako mutahi ko ang right side nako kanang mamanigawas mubo kasi din kaniya sulod muning taas ako lang dala yung mga pamagi sa pagtahi na din na po medyo barator po ni kaya tag 20 na lang. Gawas na la. Okay. Ihugot lang yun para masligon. G's pa dito, di pa ito 20. Medyo lisod yun. Kaya naka sa ilalom na part, isod ko tunod. Style na ko before kumukuan before ko ipakampit na ikaw ita ko dito ako siya lubagon una lubagon ako kaisa sa mayana lubagon ako kaisa para mas ligon sila lom maglambod mo to sila lom pwede siya dali matangtang o mabadbad. Okay, gamay na lang akit ng 20 matagak. Ng pangsudan. Siya lang good as talent isod po datog suluhon. Di po lalim dai. Nani nga pasingot naglingkod ra ba pero dako po singot. This is the last part. Usang luhog. Ani pwede ka dito mo hikot sa sulod pero masangyan man diri sa tiil so dili ta. Diri nga part. Yun ako, di ko magsilbig ikot-kot lang. So na uban mga pamagi nila sa ilalom nila ihikot. Hindi ko makita. Tago lang po niya. Mga kaisayan ako ilambod sa pikas. Okay, ipas ng 20. Ito ikaduhang kahiungon karon. Ikaduhang nga 20 sa kadlaw.
bilas nga mga nangalangkat pero pay guba. Pwede rin kung yung mo sayang ang good. Hindi mo sa yung nagkuripot ha, nag-inot ka pero ano nagkailabay ni mo. Ipalit ni mo yung 250 o 200 o 150. Kung imo lang ngayon ayumon, libre, nailon ra. Ay po ni mo, okay na. Kano po na ako ba yun? So sa uban, dili ni 20 45 ni, 50 pa gani. Ano pang lagod niya po ni sa libre. Nag-promo mo, promo ta kay COVID ba ya? 20. Pero karong taon-taon, pwede na na mag-19 na na karong 20 taon. Nagwa na iko nylon. Ito lang gilambod sa kilid para di kayo sagbon. Hala. Kuwarenta, doon na. Ligon ka daw, maski pagkuhan mo walay rugby to ligon. Mas ligon pa na sa inyong relasyon. Finished product, kumantag duha, so 40. Don't forget to like and subscribe, Boy Kalo. Dagan salamat!